Ulan mga
Jadi ko di ya apa namanya nakakuha sa daw halaga
Ano yan? Ano ba gagawa? Pinakahalang ko
yan, ma-apply ka. Apply mo na, makakain ka na. Depende. Kaya kung sabi mo sa interview, ano yung kakanin ka?
Yup.
Para yun.
Ayaw.
tumayo. Kaya.
mo. Ha?
Ano ba ka? Buksin pa mo.
Luwag. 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 Luwag.
gulo.
Balik mo.
ko yan si Aray ko, Ano? Marito. Kulit na ito. Yes! Ba? Bago. Ako! Ano? Otro. Ano ka ba? Paano ba ko dito? Ay,
Ay! Ano? Talaga? Ay!
Wait, ang dudu. Wait, ang duwa. Langanin! Ano ba? Ito, automatic na bro. Kaya mo na ako. Magagag ako pagparaan. Ano ba?
Udyo.
Kulay ko na. Ayan ang tubig. Parang sila. May pangano ito. Bunay mo yung tatya. Hindi ko muna. Yan. Patulaga. Tawanan nila ko. Sino ko rin ang malap na ang tangan itong pangalan. Ulo pa rin. So,
Kasi news Lubang ko ni Bebe? Anong bakit ang yun na yan. Ganun man nasa loob. Nalagan mo na.
Oo ba? Di ba gantay? Habang ano,
pinarakan lagi. Yun na. Kaya yung mga orahan.
Ay!